Lingi. Tiguang na to ganyan na way katunda sa likod mo. May babalik bang kahapon? Rasa ka din. Kuya ganyan. Dahil nag 8 years na nag-live in. 5, 3. 4 months na may napajod. 3 months.
laod. Tulad ko rin ang iyong pangarap din makita ang dating kanlungan. Tahanan ng ating tula at pangarap ngayon ay naglaho. Sana Wala. lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating bunutan, ang nagpunot halaman. Ito pinta. Bakit Apel ba daw to ang pastor, speaker, para sa mga religious. ng pagkakataon may babalik bang kahapon? Anong lagi eh? Wala ang to mga butang uban yang ang nag care of ato kato ratong popcom nga staff katong na-organize sa seminar katong tiguangon nga babae daot. Siya ito yung naghumantanan sa apel man to ang CHO. Ano ang popcom, CHO, CSWD, police. Lapas mo nila. 5 minutes na.